Gis uno mga tugang nin pagkabanggi dili po sa DCGB ngunyan pong aldaw nin Sabado. Paray na banggi po sa Indogabos mga tugang special broadcast magiraray kan DCGB maski si Kwan, si Sengani ini, si Ramil medyo parayo na po pero ma-sign off po kitang alas 12 ngunyan at tapuson ta lang po sa last na forecast kan tropical storm na si Ramil mga tugang pagkatapos kang latest na bulletin na yan ma-sign up na po kita tagari Kwan naman, ayos naman, parayo naman mga tugang sa tuya tabi na sitwasyon kam panahon lalo na po si Ramil no kaya okay naman normal naman ang halaton ta lang so last bulletin so 11 o'clock na bulletin para po mga tugang masabutan ta kun hain na talaga po si Ramil kasabago baga duman sa programa ni Pio habang naka-onboard siya mga tugang alos siya na po diyan sa may parte kang uminagi na dyan sa may first district, Kanalbay, di ba, Angel? Nasa first district na uminagi, pati siring na duman sa may partikan Camarines Sur. Kaya taon po, mga tugang, antabayan ng talang so latest na bulletin, kan sa tuya tabi na pag-asa. Yan, ha? Antabayan natin hanggang kita mga tugang matapos. Hindi po sa satuyang programa para sabuton ta kung kumusta tabi ang sitwasyon, mga tugang kan sa tuya na panahon. Hanggang po kitang, basta pag natapos ta sula, so 11 o'clock na bulletin, pwede na po kita mag-sign off. Actually, sa mga pag-iriba mi, yung patabi didingon yan, mga tugang sa estasyon, ang samuya tabi na bilog na tropa, paragos tabi na nakaantabay, mga tugang sa tuya tabi na special broadcast ngunyan, sa Panginot Manggiraray, kan sa tuyang pag-iriba sa Mega Force Patrol, si Jimmy na salitan sa tuyang Chief of Reporters, si Ringman kasabay dyan si Karen Ala, Joshua Bino, Jomar Bien, Angel Mostaza, asin po si Al Armario. Siyempre po sa muyang Chief Technician Ramer Tanay, yaon manggiraray digdi. Kasabay tabi si Jerome Martinez na hanggang ngunyan kuti-putikan sa muyang laptop para po sa mga kaipuan mi side forum na sa video noy okay na kita sa video ay very good ka talaga tapos siya po dyan sa newsroom sinda Shara Maileron, si Nicole Ann Gloriani, buda tabi si Jenny Balyaran, yan po ang tropa na nag-antabay mga tugang niya na pagkabanggi no do kun kamo tabi na mga nag-antabay ngunyang kumusta kamo dyan sa tuya tabi na numero na pwede po nindo na i-text tabi ngunyan tabing pagkaabanggi iyo po mga ay tungani ilingon mo akasabagong mga nasa 8 PM pa ito 8:55 PM kanina pa to Good evening po, ano pang upload ng typhoon tabi mamaya babalikan ta tabi mga tugang ang kuana babalikan ta yan update na yang kang typhoon mga tugang digdi po sa tuya tabi na palibot Diyos maray na hapon manabanggi malipot-lipot na ora na Sabado pagkabanggi sa tuya gabos. Keep safe everyone, naka-tune in sa special coverage kan DCGB News Online sa 97.1 OK FM Legazpi sa Purok 9 kang Tagungtong Barangay 56 Legazpi. Sabi po ni Mr. Nice Guy Gerald Paul Baldo Andes from Purok 9 Tagungtong Barangay 56 Taysan Legazpi City. Loud and clear po ang 97.1 OK FM. Gusto ko okay ka. Yan ha. Sige, naka-simulcast kita ngunyan mga tugang sa 97.1 OK FM. Mga tugang sa atong special broadcast. Kaya hanggang kami matapos, magsarabayan po kita na makadara lamang kita mang informasyon kanya na pagkabanggi. Ha? Sige, makihapot migo sa first district kung maparos na ba sa inda? Sige, i-verify natin. Pero duman daw kita kay Jimmy, nasalita mga tugang sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas, sa tuwag special broadcast ngunyan pong pagkabanggi. Hello Jim, good evening Jim, pasok. Yes, Pipi, yan ako sa luwas. Pasadit an
Tagiti, Mm. ngunyan puro paripo na sana. Yeah, oho. Manipiso Manipis na, no? sana. Manipis na? Manipiso na, wala Mm. na. Oo na. Mapasalamat na kita kay Yeah. Lord. Mhm, mhm, mhm. Salamat sa Diyos. Yes, yes. Mm. Dahil masira mo na kani so sa mga nasa evacuation center magkuro-karaturog na. Oo. Mm. Dahil naman kiwaran ka sa bago. Mm. Nagpaabot sa ko ki-information mga 9:15 si dating board member Herbert Burhan na ngayon pusok-pusok sa uran. Pero ngunyan, wala na. Oo. Kondo na da. Okay na. So, maging sa ibang lugar, digdi sa kuyang area of responsibility sa BBP. Mm. Wala man. Iyo. Wala man si mga kahaditan, dahil manin baka, o kung ano man na katibadan na Yeah. pwedeng magdala ng kahaditan sa buhay asin sa pagrugaring ng mga tao. Bang pilo ta BBP. Yes, yes. Mabuti ning bagyong ini. Iyo nga ni kaya nakapagdesisyon ng Eta Jimmy hanggang na lang kita ng alas 12 ngunyan ta. Yun naman so halaton ra lang so 11 o'clock na bulletin para masabutan ta na sana kung hain na talaga yan si si Ramil. Okay na kita? Sa aga kun Anyway sa Sunday man sa aga, di ba? sa kun sabi kan kun day uran, ay naman makusog na uran, baka makapag orisko sa na makauruli na naman ining mga nagiriba kwarta BBP. Yes, yes. So yan ansa to yang siguro yun na yan last ko naman ta iyo kuha na kamo na medyo ka naman pwede na ora man kita pwede na di magduro deskanso ora man na-monitor kitang kaditan sa kuyang area of responsibility minimum ni nasa luwas ako ta BBP minimum sa mga dahon mga panano dahil nga ni na dahil manin ko, dahil ning hiriroan nga ni. Halatong ko lang so class na so bulletin number, so 11 o'clock na bulletin. Okay na kita, Jim. Ayos na. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, yan ta, BBP. Sa tuyang pagtugay, guy, Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Halip po dyan, mga tugang sa luwas. Oras natin, 10 minutes, makalipas ang alas 10 nin pagkabangi. Kumutong ko daw si Manong Rick Mendoza ngunyan. Pero sa iling ko, kwan talaga eh. Pasalamat kita mga tugang ano yan, so sa tuya tabi na si Ramil, dahil po mga tugang naapektaran masyado ang probinsya Kanalbay. Manong Rick? Manong Henry. Opo, kumusta lamang kamo? Ano lamang ang sa tuyang sitwasyon mo yan lalo sa first district, may report tamang po sa indo? Negative man, kilo man ang gabos, kasabago sa mga MDRR most pigpapodanta, okay man ang sitwasyon, and tranquilo man. And then sa pag-monitor ta kaning tracking bagamanong Henry, uto na siya sa may dulo kang Camarines na iniban. Harayo na kalayap tulos, di ba? Opo. Pero asumno, kumusta sa mga evacuista? Dapat magpaaga pa ngunyan, ano? Yaon sinda intact sa mga kanya-kanyang kuan. Itong post ba kasabago, intact sinda sa kanya-kanyang evacuation centers. Iyo. And then okay man, day man na untoward incident na report sa to yung mga munisipyo tabi. So ang importante pero ining mga evacuees ang nakahouse ngunyan sa evacuation center, dapat magpaaga yun Kuya Manong Rick, ano? Di ba? Saan na lang maguruli? Iyo, delikado naman araw kining Reklum na. Buda, dahil man kita kaya po, mapaluwas pa sigub ki kuang gari, ano po ka ito? Mapaluwas ki decampment order? Decampment, oo. Iyo, tabi. Basta kurat ng kunday mang kibaha, etc. Di relax na. Iyo, tabi. Di, okay naman kita, no? Dahil man ki mga untoward in. Kumusta? May paros-paros lamang sa first district ka sa bago? Maluya man. Kuan lang, ang pinakamakusog na paros-paros, o duman sa may rapo-rapo. Iyo. Pero, nag-last lang siya dahil nga nagsarong oras. Oo. Nagpo na 5:30. Pag mga halos 6:30, nag-uraw naman sa oras. Nawara-wara man sa paros. Opo.
So gari kwan man sa ano, gari so Pero baris bisan. natural lang na barong-barong. Oh, matural na barong-barong. Iyo, Iyo. tabi. Pero pasalamat kita ta. Ano ganang sitwasyon ta, di ba? Iyo nga ni Manong Henry. Buda, di nagbagsak sa uran, di kibaha, etc. Di daing paros. At least kwan kita. Opo. Kampante kita na sa agang Domingo. Wag makitang magparasiring sa simbahan, di ba? Bagong araw katong kwan, mga iduman sa may Bisaya, Bisaya area. Oh. May mga reported na may bina talaga. Ah, talaga ha? Sabihin ko pare, pag landfall duman, baka naman binusuran ano? Paguna ko iyo ang struktura niya bagayahon sa tulo niya, so uran-uran duman ito nagkuan, Iyo. doon na bagsak. Iyo. Oo. Sa kita ba expected na nga pag tuminabutik di may uran. Di ba? Ang una ko man nga ni kay sa bago base sa forecast mga alas 8, alas 10 araw kaya. Pero wala man, lagpas naman talaga. Yeah, okay. Pasalamat kita ta araw kaya sitwasyon, di ba? Iyo, Di kita ki problemang pinagkuan. Di ano nga yan? No, gari back to normal ang sitwasyon ano? Iyo, tabi. Okay. O di sige, anong dahil man kita ki ibang latest ano, yun man lang yan tabi, dahil man ki ibang Iyo man lang po ito. instruction? Dahil ibang untoward incidents na reported sa tuyong mga munisipios. Oh. Dagol pa kitang kaping natada dyan? Dakol pa. Okay ni. May Starbucks pati digdi. Ay, baray, ay sus, grabing buwinas, ade. Grabing buwinas. Sayang. Okay, sige Manong Rick, salamat ha. Ingat ka mo. Iyo Manong Henry. Yeah, Sa okay. matunon man. Okay. Sa gabos. Okay, thank you. Alright, so Manong Rick Mendoza, mga tugang ang acting APSEMO chief dili po sa probinsya Canalbay, may kinaraman po sa sitwasyon mga tugang kan sa tuyang general assessment niya. Alam po kanday man kita ki masyado na concerns na susug sa report kang mga MDRRMO. Okay? Sige daw. Ang sa tuya tabing numero na pwede nyo kapunan 0966 2030034 asin po ang sa iba pa 0928-777-5548. Yan tabang numero. Duwang numero ko man sa announce ko po sa endo 0928-777-5548 0966-203-0034. Okay? Sabi nga ni maswerte kita digdi, today kita mga tugang nagulpi. Buda, naglandfall baga naman sa may parting Samar and Matog Sursogon. Kung man sana, dahil man bigyan na po lang ko sa mga kamidbid ko naman, paros-paros man sa nangyayari. Kaya, ang buong sitwasyon, mga tugang kan panahon, uminagitabi duman sa, duman sa may itaas na parte. Pero dito naman, dito talaga namatay na di. Di ba? Mas maray na iyan po na dito masyadong na mamatean mga tugang ang sitwasyon sa satuya tabi na kap. Sana, arog lang kayo ni Permis, sana ganito lang, di ba? Sana po ganito lang palagi tayo. Tama. Ganito lang palagi na maski dito may kasiributan, mga tugang nakakakuan kita, nakakaabanti kita kang padagos na pagbuhay-buhay digdi po sa tuyang probinsya Canalbay. So oran baga kasubago pag unong ani makusog subagsak eh. Kaya inadalan man kimaray kang pag-asa kung ano mga tugang ang sitwasyon talaga. Okay? Alas 10:15 na mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Pag uminabot na po sa 11 o'clock na bulletin, di pero ka, hiling ko, gari, pwede na taon-taon mga alas 11. Gari nga gusto mo na magpahingalo. Gari nga gusto mo na magpahingalo. Kwa naman, klarado na tabi. As of 8:30 p.m., orange rainfall warning sa Sursogon, nag-ayon. 11 o'clock yun eh. Diba? Good afternoon, good evening po, Henry. Kumusta na po? Harayo na? Yes po, harayo na po. So, sa tuya, mga tugang na maraot na panahon, digdi po sa paluwas na po yan, mga tugang sa Bicol region. Yan, ha? Okay, good evening po. Kumusta po ang mga taga Legazpi? Nag-uran po dyan.
Ay, dahil po. Dahil po masyado mga tugang na uran digdi dengan dahil tabi ki okay, sandali lang. Tauni, may nagchat-chat sa kuya na. May nagchat-chat sa kuya. Good afternoon, PBN. Alright. Good afternoon, DCG. Ano, kanina pa to? Kanina pa to. Nag-uran sa Legazpi. Okay, sige. Dahil marapan, okay kita ngunyan. Good afternoon, tabi sa mga taga Anislag. Yan, maski po wala ng bagyo. Nakaantabay pa kami para lamang ayuson ang aramon ang sitwasyon sa kapalibutan ta. Sige po, salamaton. Tabi Albay. Thank you po. Ta-free ang Albay sa Bagyong Ramir. Yes. Okay. Very good yan. Sige po. Good afternoon. Good evening po, Henry. Ano pa ini? Yan. Makusog po talaga ang Bertod kang Horacio Imperata. Yan. Di ba? Magayon po yan. Thank you, Tabi, sa sendong mga reaction. Sige po sa satuya na programa. Good afternoon po. Ito, sa smart natin. Baka ito, may reaction. 2 times na kita sinalbar ni Mama Mary sa Bagyo. Kaya sana sumabay kita sa Santo Rosario sa kada barangay tatabi. Yan, magayon ang point kaya niya, no? 2 times na nga kita na sinalbal ni Mama Mary sa Bagyo. Kaya magsabay kita sa Santo Rosario. Salamat po. Good evening po, sabi ni 8625. Good PM po, sabi ni 4112. At saka, sir, good evening po, sabi ni 2966. Okay, sige po. Maray na bang gitabi sa Sendo Gabos, na nakaantabay, mga tugang nili po sa tuya tabi na programa. At saka, ito, sandali lang ha, iliunta daw muna sa iba pang mga mensahe, hindi po sa tuya na programa. Ngunyan mga tugang na pagkabanggi. Yan. So mga travelers tabi dyan daan na pasisiring sa First District. Ay okay man po, kita magalita. Pasisiring po kita sa First District tabi. Dahil pong problema, dahil po mga tumba na kahoy o whatever. Dahil mo masyadong magabat ang sitwasyon. Good evening po, Henry from Anislag, Daraga, Albay. Sabi ni Crisanto Mandia Azotea. Yan. LV Alamo, thank you Lord. Sabi ni Janet Llorera, sir, say na po talaga ang bagyo. Sige, tantong tabi ha. Makikipag-ugnayan kita sa yung pag-asa. Watching from Nabwa, Camarines, Marjack. Yan. Good evening po, sir, from Bungkaras, Kamalig. Yan. Lowy Asul. Good evening po, kumusta dyan sa Bicol? Okay man po kita sa Bicol? Dahil po kita nagulpi kang bagyo. Tabi, dahil man nga naramdaman masyado digi po sa probinsya kan Albay. Kaya pasalamat kita sa mahal na Diyos. Tahimik na po sa Rapu-Rapu, Sir Henry. Sabi ni John Brew. Yan, ha? Tahimik na sa Rapu-Rapu. Crisanto Mandia Azotea, thanks be to God. Tawara na po sa bagyo. Tama po yan. Sabi man ni Dante Bon, watching from Bakakay, Albay po. Lynn Riva, Sir Henry from Karamuan, Kamsur. Yan. Jesse Bungat, sir, musta po ang paros dyan sa Malilipot? Nasa Laguna kaya ako, naghadit kaya ako sa pamilya ko. Ay, don't worry po. Don't worry. Ay, hindi pong, so sabi mo na sa Malilipot, ay po mag-worry ta. Ayos po ang sitwasyon ta. Dahil po kimakusog na paros na tuminama sa Malilipot, Albay, nagtagauran-uran ka sa bago, kaya dahil ka po mag-worry sa imong pamilya tabi, ha? Jesse Bungat, magayon ang sitwasyon. Tamas, dahil sa tuya, uminagi, so magabat na uran, asin po bagyo, paros sa lugar. Tanggol Chan Abrera, good evening po. Pa-shoutout sa mga taga-Tabaco City, Albay. Yan, good afternoon po. Mga taga-Tabaco City, Paulo, Senatabi, Subagyo. Imelda Janson Marino, watching Joe Said. Good evening po, sir. Shout out sa mga taga-barangay Masarawag, Ginubatan, Albay. Yan. Lowy Asul, hello po. Good evening from Taytay, Rizal. Mike Imperial. Good evening po, sir. From Newcal Building. Oy, maray na ang banggi sa Indo, ha?
Ali po dyan sa Newcal Building. Yan, nakatutok sa tuyang mga amiga dyan. Watching from Santo Domingo Albay, si Mark Bansuela. Si Maylin Llaneta, good evening po from Binisitahan and Islag, Daraga, Albay. Clara Pirillo, salamat sa Diyos from Uwas. Yan. Maray na Banggitabi, Sir Henry from Uwas, Tabaco. Oras ba to? Oras, Tabaco City. Yan. Salamaton. Maray na banggi po sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. Sabi ni Elizabeth Haganas. Yan. Sabi man ni Brenda Bon, thank you, Yahweh. Day mo po kami pinabayaan sa Baguio. Si Ramil from Binitayan, Malilipot. Gusto ko ikaw mahiling sa personal, sabi ni Crisanto Azotea. Gusto ko ikaw daw mahiling sa personal, Sir Henry. Abay sana, kung lulubin po ng Panginoon, magkikita tayo, kapatid. Ha? Kung papayagan at lulubin ng Panginoon, magkikita po tayong dalawa sa mga darating na araw. Ha? Nicole Bantayan, good evening po. Kumusta man po ang Malinaw Albay? Ay, okay po ang Malinaw. Wala tayong problema dyan, ha? Dahil po ki makusog na paros, dahil po ki, distraction ang Malinaw Albay, ha? Dahil man po duman uminagi talaga so, makusog na paros sa may parte kan Malinaw. Digdi po sa Karamuan Camarinesor, makusog ang uran, makusog ang paros, Sir Henry. Oh, talaga ha? Yun sa may parte kan Karamuan Camarinesor. Sige po, ingat kamo sa may parte kang Karamuan Camarinesor. Okay? Noel Bantayan from Pampanga. Campus Mata Lilian. Hello po from Pulangi. Pabati po sa anak ko ng happy birthday bukas. Oh, anong pangalan? Christina Danica Campos Cangayo. Yan. Happy birthday. Advance happy birthday po sa imo. Miel Oxina. Pa-shoutout po sa mga pamilya ko dyan sa Barangay Katumag, Ginubatan, Albay. Iringat po, gabos. Dakulon. Ilan ko na. Alam nga nito. Nawara lugod. Maray na banggi po sa mga taga San Andres, Santo Domingo, Albay. Maray nagabi po, Sir HM. Pa-shoutout po sa mga taga Ilawod, Kamalig, Ali sa Noilan and Nolasco family. Salamat. Cortis Pat sa may sa ina po ang bagyo. Mamaya iklaro ta. Ingat ka po, Sir Henry, sa paguli mo sa Arongindo. Ay, salamaton po. Salamaton. Ay, gusto ko to nakaka-touch ka, ha? Salamat. God, ingat sa idol ko dyan. Vic Dado. Sabi ni Gina Imperial Magahin, good evening po from Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Yan. Si Beth Jo Juarez, salamat po, Lord, from Ligao. Good evening po, nagamati po kami, digdi sa Malubago, Ginubatan, Albay. Albert Marsonia Nimo. Good afternoon po, Bar. Good evening po sa mga balita ng bagyo. Nakakalito po kasi. Sige. Osta, dati dyan sa Kamalig, mauran na dati. Nga na. Alright. Sige po. Salamaton na. Igwa pa mayroon pa ba? Sabi ni Henry Nares Martires, good evening po. Pwede pa update ng weather. Salamat sa Diyos. Ligtas po kami sa Albay. Mama Mary, salamat po. Ingat, Pirmi Sir Jan. Tay kagwapo sa balat ng lupa. Salamat po. Shoutout po sa mga nilalang na mararaang kimot na nagsasabing patay na gutom daw ang mga, ay nako, wag silang ganyan, di ba? Idol, hain na po bagyo, from Malinaw, from Abu Dhabi, ingat tabi, ngamin, lalo na kamo kuyahin, sabi ni Susan Bunete. O sige, ako kaya, gusto ko tang apudan sa pag-asa, dyan ang 11, pero makikur kumusta daw kita ngunyan, ha? Habang day patabi, so 11 o'clock na forecast, bulletin, kan pag-asa. Dakulo ligdio. Ingat po sa pag-uli mo, Tito Henry. Salamat po. Yaon po ang nasa isip ko sa DCGB. Yan. Devoted seal on. Okay, sige po. Evening po, sir. Maliputon, walang kakugos. Wag kang ganyan. Kakugos-kugos mo na.
Alright, sa aga Sunday po, kaya magsimba po kita, magpasalamat po kita. Salamat. Ma'am Claire, good afternoon po. Kumusta? Good evening po. Thank you po. Wala na sumaraot na panahon. Magpangadji po at magpasalamat kita. Makaturog na po nin matanos po. Good night po, Ma'am Claire po ini. Uy, Ma'am Claire, pwede mo ba akong tutulugan muna, please? Ma'am Claire, pwede mo muna akong, grabe ka naman, tutulugan mo ako, pwede mo muna akong tulugan. Grabe ka naman. Pwede mo muna akong tulugan po, Ma'am Claire. Pipirot na nga ako. Ata, nangani, please. Lapong ka na naman nga dyan na. Good evening po sa lahat. Okay po kita, kaya kailangan pasalamat tayo kay Lord. Sige po. Thank you. Pasalamat kita sa day kita tinawan kan Diyos na makusog na kastigo ngunyan. Thanks God. Maray na banggitabi Sir Henry from Ginubatan. Pa-shoutout po sa Binamira family. Kenny Village Mauraro. Kay Jackson Binamira. Tapos kay Fe Binamera. Nakatune in po ngunyan nabanggi. Yan ha. 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Yan. At saka, listen Jimmy. Always number 1, always at your service. Gariturugo na si Ma'am Claire gaya. Dadi, nawara na talaga. Tinurugo na kita ni Ma'am Claire talaga. Maturog na nga ako, tamanggi na, ailing muna si Ma'am Claire. Wala talaga. Kaya anday naman nakaka-Jim's Coffee sa kuya ni si Ma'am Claire. Okay, sandali lang. O ito na, tawagan natin yung, ay ito, matapa si Ma'am Claire. Matapa. Pasawayon ka talaga. Mag-ingat ka po sa pag-uli po. Ma'am Claire, please. Huwag ka munang tutulog, please. Hello? Ay, amigo? Hello, Dan? Dan? Hello? Ay, hello? Bakit ayaw ko usapin ni Dan? Ay, nagtitripan ako kanina pa. Talaga? Gusto niyo talagang makaurang gugo niya na bangga eh. Ay, Ano? syempre, supportive man yan si Dan. Ano sabi ni Dan kasi bago? Talagang gusto mo siya, tinaw sa ibang cellphone? Opo, tinawsa ko. Tapos. Ano sa adlib niya Sabi niya, boss, sa'yo to. Feel yung Dan. Maski si, si sino? Ate Ruti. Oh. Basta DZGB, yung favorite mo. Nagsasabi ko. Grabing mga pag-iibang mo dyan. Grabe naman na. Nantig, huwag kayong ganyan. Sabihin mo, nantig, huwag kayong ganyan. Gisimula pa lang. Opo. Kumusta ka mo dyan sa Pag-asa? Nga ni una, pagal na. Yung nga ni, yun si Dan mo da. Sisang kareba mo dyan? Sa ngunyan, si Dan. Sagot, alas 6. Abo talaga ni Dan makioros na ko. Ito talaga sa ibang cellphone na di. Oo, basta pag nag-ring yan at nailing din the DJGB, talagang iyo. tatawas ako. So sungaran ko, naka-phone book dyan sa number ko. Opo, iba ang number iba ang number pag ikaw nag-upload, nakalaag Henry Maceda DZGB. Pero pag regular DZGB lang. Grabe man. Ayun da. Kaya mampalan adi. Kaya palang tita tolo sa imo ni Dan. Kaya ang tulos ninda. Iyo nga ni. Uy, nagkaon ka na? Ngayon na, dakol ng nakaon. Nakabawi-bawi basang sa pagkaon. Di ka magkapasobra kimaluto ha? Opo. Ay, hinda. Uy, alam ko na. Di ba may 11 o'clock na kung mamaya? Mga 11 o'clock na bulletin na di. Uy, habang 30 minutes pa man bago mag-11, hay na ngun yan ang exact location tabi ni Ramil. Hay na siya. Opo. Bali, sa last na bulletin, nasa Malinaw. So, probably kang next na location nito ni Ramil is digdi sa may east ng
Camarines Sur. Rayo na talaga. Ano? Rayo na sa tuya. Opo, pero tigihiling po ni Dan Kasubago na igwang mga clouds sa baba nito ni Ramil Iyo. na medyo may bugon, kaya tigihiling ta na possible man gila yun na kaigwa kita mga pag-uuran sa mga susunod na oras. Okay. Pero as of now, sa Albay, masasabi ta na kuha na kita, harayo na kita, parayo na sa tuya si Ramil. Opo, so sentro niya, pero sentro. nagasunod na mga may ibugo na clouds ay pa. Pero di ba di man nag-uuran mo niya? Di ba nag-uuran na? Opo, daiman po. Pero ang sa namin sa ito sa 3-hourly rainfall. Opo. Dakulon ang uran duman sa Masbate. Ay, nata na baliktad lugod. Hindi man duman nag-agi so si Ramil, di ba? Opo, pero so sa baba nga po niya. So medyo nagadara ng mga pauran. Dapat no daw, dahil magkita phone signal lugod duman nag-uran. Opo, ay kinsa man, so sa wind signal. Hindi man yan related ta uran man ito. Ay, sorry tabi. Pwede mag-sorry. Pwede man. Iyon man ang ganda. Uran pala nito. Okay. So, gusto sabihon, taparayo na siya. Sa Katanduan, kumusta so naging sitwasyon ng panahon tabi? Nagbabaha nga po doon sa Talaga? Katanduanes? May mga situational report kaming na receive na nagbaha. Ay, nako. Di ba may kung kamo duman? May radar kamo duman? Ay, raot pa po. Ay, salbatan ng bato. pangya. So, sa bato? So, ano ito? Opo. Ay, so Doppler naman? Bato radar. Ay, nakong pangyari sa mga abaka. Di, may rain gauge ka mo naman na may connection pa siling sendo? Igwa po. Di naguran talaga Opo, duman kami minsan naghihiling so sa tig-send sa mukhang mga station hourly kan sa rain gauge, kaya every 10 minutes nahihiling ang Pero kumusta sukan duman? So paros duman sa Catanduanes? Sa paros naman po daiman po maray da na kusog. Yun. Pero so tig-send ninda nung 8 PM na 3-hourly ninda na rainfall is 25 millimeters. Duwang magkasunod na, so na nga kami doon, nag yellow rainfall warning na. Talaga ha? Kuminusugsuran Opo. Pero sa to Albay, mas pasalamat kita, talay ba siyadong nagkusugsuran Opo. Amo nga sutit pinag-uulayan na mo kasubago ni Dana digdi sa Albay, mostly sa mga nasa eastern part kan mga uuran. Iyo So baga. sa Huban din din sila heavy rainfall, 28 millimeters sinda sa 3 hours lang ito na Talaga? observation in So pag landfall duman saka pag sa kaminuran paghali harayo. Opo, kasi Ayo. po parang na-orient so mga rain-bearing na clouds. I see. So kita medyo naubos na gayud sa uran. Opo. Iyo adi. Okay. O di sige. Anong oras sa bulletin tang masunod? Sa 11 PM po. 11 PM. Basta si Ramil ngon yan, huto na sa may Kamsur. Opo. Nasa Kamsur na. Okay? O di, sige. Sabayin mo si Dana, nantig, magturog-turog. Tamadyo, tipasangan alas 6. Opo, sige po. Okay. Thank you, Miss Alexis. Opo. Okay, bye-bye. Opo. Bye-bye. Yan tabi. Ang... Yan pa si Shara, si Pramir. Naguli na si Shara. Nandiyan pa si Shara? Nandiyan pa? Talaga? Si Jenny, si Nicole. Yan pa si Nicole? Okay. Pil yung mga paradangong tene. Mapuro na naman kamo, pagkaray kamo, bata banggina, nakasimulcast pa kita sa 106, sa 97.1 okay FM, mga tugang. Tahalaton ta lang so latest na bulletin. Day pa ako nang iturog, nagkakaon po akong manita, piglilihan ko,
tapiglihan ko, Sir Henry. Ah, talaga? Di ka magparakaon kay Mani. Pa-shoutout po sa mga kay Mama Banding Balete, buda sa aki ko, na si Athena Joreb Coley Espinola and Audrey Joreb Coley Espinola, pati sagom ko na si Miko Gonzales dyan sa EMS Barrio. Yan, good afternoon po. Good evening po sa mga taga EMS Barrio. Kaya po, Henry, padagos lang kita sa pagpangadyi lang at magsimba lang kita tabi. Yes, eksakto. Gusto ko yan na pigsasabi mo. Gusto ko yan na pigsasabi mo. Dahil pong madaog sa prayer. Importantihon po yan. Gabos na DCGB, salamat po sa inyo sa DCGB sa pagtawag update sa Bagyo. Matrangkilo po, digdi sa Catanduanes. Yan, very good. Hello? Hello. Yeah, good evening po. Gandang gabi, Kuya Henry. Uy, malay na banggi po. Ano po may paglilingkod, bossing? Salvador naman to Albay. Yan, pasalamat kita sa mahal na Diyos, di ba? Opo. Taga saan ka po? Secret. Ay pangyari sa maabaka. Aligaw po, Aligaw City. Aligaw City! Yehey! Mga taga-Ligaw, maray na banggi po sa Indo. Iyo po. Yes, oho. Kuryente sa Ligaw. Ah, walang kuryente? Iyo po. Ay, saga na yan. Baka di naman maristro ko niyan ta. Sa mga taga-Lig ko, nagiringat mga ito. Balik banggi ho na. Sige po, Kuya Henry. Okay. Opo. Salamat po. Ingat ka mo ha. Likewise. Yes. Bye-bye. Jadi, bye-bye. Mua. O Jerome, i-forward ko tabi sa imo nino. I-download mo tabi. Tagay punta sa Monday niya. Alat ko na. I-forward ko tabi sa imo ini na material na inihali sa Will and Sons. Linga da kong pareho tabi ini. Jerome Martinez. Yan. Yan po si Jerome. Ayan, Jerome po. Yan tabi. I-forward ko sa messenger mo. Baka maling naman ko. I-download mo dyan sa computer. Tata for implementation ini sa Monday. Iwalong kita kayo ni Ate Beb na Beverly. Uy, good evening po sa mga taga dyan sa Kuan. Ako na ha. Okay po, simbagong ko lang ini. Okay po, yan. Beverly, alas 10:30. Mata pa. Pangyari sa Maabaka. Tingnan sitwasyon sa Barangay Osmeña. Saan ba to? Basta ning baha nini baha. Sa Viga. Baha sa Viga, Catanduanes. May nag-post. Grabe ang baha sa Viga, Catanduanes. Susutin po. Ay nako. Thank you, Tabi Rinen. Makusugso baha sa Viga, Catanduanes. Nawawara po ang pirot ko paguna ako morning hirit na. Thanks and God bless po all over the world. Wow, salamat. Sabi ni Francis Jem, ako muya ko man daw manghiling taka-personal. Francis Jem, pakarayami ko alright, sige. Good afternoon po. Sandali. Henry, good evening po. Pag nagka-programa ka, feeling ko aga na. Ay, siyempre po. Tun kita sa morning program ta, ha? Ito. Good evening po, Henry. Ano daw ang gibuhong ko, in love ako sa sarong daraga? Ang problema, tahabo sa kuya. Send daw ako, Send daw ako pwede makahagad lamang kitabang para maging muya sa sako. Ako kaya, 42 anyos na. Soltero man, batang namumuyahan ko po 21 anyos pa sana. Nag-eskwela po dyan sa Tut College sa Legazpi. Gustong ko siya bako man siyang magayon, pero mabuoton siya at saka madating. Ay pundi ako nindota. Natakang pighapot mo. Natakang pighapot mo dyan.
Biga katanduan is binha sabi ni Rinin, iyo nga ni. Araw kayo ni Boseng. Araw kayo ni, ha? O nang advice ko sa imo. Number 1, tabi, o nang advice ko sa imo, ha? Araw kayo ni. Ang babayi kaya, bako mang gabos na babayi. May mga babayi na dapat dahil mo pagdarahon sa biriglaan. May mga, bako gabos ha, may girls tabi na, darahon mo na sa paluway-luway na introduction. Nakaramot kita nigdi. Pangyari sa maaba ka. Di mo dapat nadarahon sa bigla. Halimbawa, kursunada mo ang babae. Di kita, arayo naman sa Bagyo. So, nagyadang og tabi dyan sa 97.1 OKFM. Pagkatapos tabi kang kwan, ma-sign up na po kami. Yo, kan forecast sa Pag-asa. Baka may nagyadangog dyan sa OKFM ngunya. Ini, bako man inihali sa ko tabi. Susug ini sa nagkakabarasa ko. Halimbawa, crush mo ang sarong babae. Di mo pagbiglaon. Diba? Budan mga action mo dapat dahil niya nahalata na kursunada mo siya. Tama, Jerome? Tama? Ang mga hero mo, di mo dapat pag kanon, pagbiglaon na siya gusto mo. Ampait gari so, si Promer, ampait pag gari one ply. Tinuhon mo, isnabon mo. Isnabon mo diretso kay mga perang simana, tinuhon mo naman. So, dapat dahil ka na halata. Alin ba kaya pag nakakahalata, paminsan, di ba? Gari, asin normal sana ang fight, noy. Normal sana. Now, kung yan ay gusto mong estudyante, ano daw kung dahil mo nga napagpara-isturbuhon? Pa-eskwelahan mo na yan. Nag-eskwela, isturbuhon mo, 20, pera ka na, 42 anyos. Di ba? Na, ngunyan, dapat ang fight mo noy, dapat sumagkuhan ka mo gari, ang atake mo, so gari friend mo na friend, di ba? Friend ka mo. Friend ang fight noy. Di ba? Soltero ka. Di ba? Mas may karapatan ka naman ligaw, single ka. Oh. Pero tamaedad ka na, di ba pagdarahon sa araw ka na, biriglaan, ibarkada mo na, so girl. Araw ka ng fight noy. 42 ka na, dahil ka patataon na sarawayon ka. Oh. Ang apon kan, aramang kantakan sa lampating guminaro. Ito ang tandaan mo. Ito ang sa lampat, pagaro-garoon mo. Di ba? Pagaro-garoon mo lang. Agdaon mo. Tama? Di ba ngayon medyo nagtataga kuha na sa imo, nagtataga turotiwala na. Agdaon mo, pwede natin mag-snack kita sa kantinindo. Ay, di nga po duman tabawa. O, saan mo gusto mag-snack? Duman, di. Saan mo gusto? Ay, di na po nga ka ma-snack. Sige na. Saan mo gusto mag-snack? Di ba? O, sige. Kung di mo gusto, daran tag-snackan. Okay lang sa imo. Pwede man po nga. Hello? Hello? Pasipasong kila nga to. Ano, Migo? Pasado do itong mga discarding ito, Migo? Discarding, arimburong. Arimburong ang pahit. Di ba pagbiglaon? Di ba? Luay-luay sila, baka maramong. Yan. Adalan mo dapat, Migo, ang ugali kang girl, tapa minsan, siya garo, paguna mo, iyon na, pero baka makarawsa na, di ba? Nag-iba sa imo, baka friendly talaga, o makarawsa na talagang girl, paguna mo, close na sa imo, di ba? Pasipasong nila nga to. Sabi ni, Tata Sophie. Yes. Okay? Okay. Sige, Migo. Salamat. Ingat. Yeah. Good evening. Ang yan. Ugaring, din ako niya ugaring. Din naman, iyan na pig-istorya ko tabi sendo. Din ko man ang pig-apply sa buhay ko kung yan. Ano nyo? Din naman pa ako kang pwede. Mayagom na ba kita?
Indo sa Indo. Tabi. Masyado ka na. Di man ako tabi ka ang expertise. Kundi, nagkakabarasa ko man sa maligay ka magbasa ng comics. Diba? Masan mo comics. Masa kay Wakasan Comics. Kabaron baga usang comics, di ba? Comic niya. Ano ito? Mga love story na comics. Adalan mo yan, Noy. Adalan mo, Noy. Ano na? Text na yun. Sarawa yun, nag-text na. Ay, inda. Ano? Puro una naman kita ngunyan na bangi. Bata, may 11 o'clock na. Dapat. Ay, inda. Okay. Tito Henry, magayunon katabi magkaseg. Nani mo na. Magayunon katabi magka-segments sa Banggi ki late night talk with Henry M. Gari mayumukon ang irestoryahan sa Banggi. Actually, pag-iisip ko yan na magkaigwang segment sa Banggi. Pero sa FM, dapat may kapartner akong babae. Ano kaya? Nawara supirot ko sa pagbasa mo kang surat na iyan. Text po ito ba ko surat? Peanut butter lang katapat niyan. Kasi ay, Indo. Ay, nako. Sir, iturog mo na sa 42 years old na type ang 21 years old. Maghanap siya nin albularyo na tatao maggibo din gayuma. Tayo naman uso ko niya ng gayuma. Tabi. Ang usungon yan, kuan oning. Anong usungon yan? Di naman. Sabi ka nag-text sa kuya, So, still ngayon, wait nga for them to graduate. Nailing mo na. May nagpinilya na naman sa kuya na banggi na naman na. Ang estudyante kaya, mapagalon. Sa totoo lang, dahil ka mo magpaparatitintar kay estudyante pag nag-eskwela yan. Tama ang future ka iyan. Baka maraot. Kaya nga nag-eskwela yan for their future. Dahil man ki offering nin future, tabi, kung ang sarong estudyante, girlfriend mo o boyfriend mo, maubari ka future ka iya? Diba? Let them to graduate, Dapat lang, amigo, pag-graduate mo tabi yan. Pag-graduate, ang problema pag nag-graduate, baka nagkaragan mo yan. Okay? Sige na. Okay na yan. Kung mas na yan. Ano yun nababasa ko sa comics tabi. Baka mo nabasa sa kuwan ko. Sa sakuyang baka magduda naman ko. Experience ako naman yan, Sir, kung igwa ka po late night forbidden stories na show, si Diyosa kasi ang kapartner mo. Wagas ang kinaban kung kamon magkapot kang programa. Hinda. Dara naman kita sa pirot mo niya na banggi. Good evening po, sir. Ay, sandali lang. Good evening. Mogmahon daw na ka naka-onboard maski matanga na nawawara ang pirot ko. Bako po makangalas. Ay, nako. Ang mga suspetsanin daw. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong ganyan, Bako ngayon makangalas kon. Ang duda mo tabi bakong totoo. Huna-huna mo lang tabi yan. Yan po, huna-huna mo lang yan. Alright, sige. Mga tugang 10 minutes bago magabot ang alas 10. Nin pagkabanggi. 11 pala. 11 o'clock nin banggi. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service.
Joshua Bino nasa linya. Come in, Joshua. Good evening. Yeah. Good evening sa mga karantabay. Ay, what? Good evening. Opo. Hanggang ngayon, kinikilig pa ako. Ah? Hanggang ngayon, kinikilig pa ako. Ano? Hanggang ngayon, kinikilig pa ako sa inyo. Nino? Sa inyo? Sa amin? Oo. Sinong... Who's the other party? Si Hope. Ah? Hope. Sino? Hope. Sarap. Hope in English. Ano? Hope in English. I hope in English? Pag-asa in Tagalog. Ito sa inyo. Nagkatulamang ang payo ko. Matasabi kang texter taon. Ano mo nga Henry, habang naghaloy nga, nagtutubo ang buhok mo. Nag-texting di. Nagyari sa mga, pag nagkariparo sa kuya. Okay, sige, go. Yes, dito Henry, tranquilohon ang sitwasyon digdi sa Daraga Albay. In fact, sa presenting initabi dito Henry, huraw digdi sa sakuyang kinamumugtakan, sentro ka na munisipyo sabi dito Henry. Although, so mga ibang business establishment sarado na, pero sa iba, burokas pa sabi dito Henry, kung natangudan ko, bukas na bakery, day and bake shop ko na Wings Bakery. Magkataning sa namin dito sa sentro kan na Daraga Albay. Sa inyan? Sain? Sentro kan Daraga? Sain? Sa Rizal Street. Diyan ang sa may Baylord Building, di ba? Oo, aron eh. Ikaw dyan kimuri ng parating kung tinapay? Tanda oh. Memory na dyan. Oo. Ano ngaran ka ito? Precious. Ano? Precious. Precious. Ano? Precious. Precious. Precious Lara. Okay, sige, go. Bukas dito hindi nga daw ang magkataning na bakery. Halos very ordinaryong banggi na kung binagi lang tabi dito Henry na magpoon ka sa bagong hapon na nakatabay kita. O ito nga ni pala, naghapon sundo ko niya na banggi hanggang sa Surutagiste lang tabi dito Henry ang namatian digdi sa sentro kan o sa munisipyo kan Daraga Albay and sa mga evacuees niya to 69 families tranquilo ang sitwasyon sa mga evacuation center tabi dito Henry nagpaka-receive na ng mga relief items ang sarot lang na concern sa mga taga-barangay Gabawan tabi dito Henry na nag-aabang kung malawos ko dai so panran ninda sa agang pagkaaga ang advice ka na MDRRMO, magpandra na ama yun. Nata. Pauro og tuhor. Nato ba ito na po na panran? Makaugmahon yan. May pwedeng iyo man. Nato ba ito na po na fun run? Anong bikol kang fun? Mogma. Mogma? Nata. Magdalagan ka. Mogma ka daw. Ay, karaw lang po. Karaw lang. Kaya sa Tobago, nagduman si Engineer Bindinero sa Gabawan and nag-aagad ko kikliran sa mga barangay opisyal pumatkutan sindang mailawos so panraminda sa aga at sabi ni Ma'am Bindineros hahalaton niya mukna pumantayan niya so forecast ng pag-asa sa agang alas 5 maagahon bago makapagtaon. Alaton yan ang unya na 11 o'clock. Sa aga, mas purawas na yan. Oo, pwedeng. Iya po. Iya, pero mas close kaya dito so 5 a.m. Early morning ang panran. So sabi niya, advice niya sa mga taga-Gabuan na nag-aabang na istorya kung malawos o daing. Alam ko na mo na forecast ka na pag-asa. Tapos kung talagang harayo naman digdis kuya sa probinsya kan na Albay, baka nag-push through tabi dito Henry. Pero siguradong ako ba kumpirmasyon, so forecast muna kang pag-asa na 5 a.m. sa aga. So iba, sabi dito Henry, digdi sa
talaga, okay na maray na sitwasyon, magpuon pa tayo dito Henry. Kaso bago, walang kay mga abnormalidad na nangyayari, dahil man kay pagbaha, dahil man nag-uran, so naman sa Toro Tagispi, kundi may nagkatira lang siyempre aktibidad na pinagkaransilar dahil ang pasiguro kan route in panahon, dahil nagkaigwa night market mo yan. So, lakaw pidal daraga sa aga, kansilado man muna ito, may panig notisya kung maglamos na, pero kung mabasihan, so nainot na advisory, kansilado pa. Yeah, As of okay. now, so lakaw pedal daraga tayo Henry. So Good evening din sa mga taga-kuan, ano yun eh? Binitayan? Oo. Manag-antabay sa Binitayan. Nagtigso niya, oh. Ano daw? Good evening nga po. Ang mata mo nga, gari pipiroton ka na. Pero may enjoy kami magdangog sa imo. Sa totoo lang, kasabago pa ko pipirot. Kasabago pa kong aga, pipirot tabi. Alas 2, basta. Di whole day, halos pipirot ako eh. Di ako nangitrog ka pala. Okay, sige. Ang sigurado ko nag-aantabing mo yung dito, Henry, sa mga taga-barangay Banyadero, sa ibang mga residente, nakabulok na ng mga orig nila sa fiesta sa Agatabi dito, Henry. Although, so Yan, baka buhi ang urig ah. Nabulok na? Sabi da kang nag-urong da so kabayo buda sa urig. Ngayon pa ding urig, kumusta ka? Sabi da kang urig sa kabayo. Kumusta ka ngayon pa ding kabayo? Maray man nga tabi, pare. Sabi kang kabayo, ikaw ngayon pa ding urig, kumusta ka? Barit ako, mapista na nga dyan sa Binitayan. Ano sa ito? Banyadero. Mapista nga sa Banyadero. Sabi kang urig, salbata na ngayon pa ding kabayo. Paling sukon ka. Ano mo na maraman na magadanaan, Orig? Magpapista na. Pag nagsabit ka mga banderitas. Tapos na yan. Ribate ng ulit. Okay, sige. So, parta di Henry, yan ang sitwasyon. Tranquilohon, di kita Albay, kaya posibleng labos man ginari ang happy-happy kayo ni sa aga sa Pistakan Barangay Banyadero, tabi di Henry. So far, yan ang sitwasyon. Puzzle ka ba? Puzzle ka ba? Father? Puzzle? Padel? Puzzle? Ano? Padel? Puzzle? Puzzle? Oo. May diversion taling ako eh. Puzzle ka ba? Puzzle ka ba? Bakit? Kasi nabuo mo na ang araw ko. Sabi sa kuya. Tranquilo na. Ano? Tranquilo na. Sabi sa kuya. Electric fan ka ba? Bakit? Ang lakas ng dating mo. Ayun na. Okay. Yan, BP Henry, na sitwasyon, digdi ko Albay, sa iba, baka nanok na nga na ang katoro, sa malipot-lipot lang ang panahon, pero huraw, at wara, nindoon, paros. Diyos Mabino, Titi. Ayun ako. Sige. Thank you, Joshua, sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Halata-latan talang ang panahon hata. Ako, sa totoo lang, garapipirot na ako. Ano ka rin? Bakit? Okay. Sige. Yan pa rin sa mga pag-irim. Pipauruli ko na yan. Pala. Laling muna. Yan si Boy. Yan si Boy. Ano sa baba? Okay. Sige. At na, so kayo, sa kuya kang service, winalat ko sa harong. Tapaguna ko, mabaha. Bago na si Boy nga niya, nansisibot kay kakaton sa muya po, Ruli. Good evening po, Henry M. Sabi ni Mama, good evening po, Henry. Good evening po, Sir Henry M. Sabi ni Mama, salbata na si Mama mo. May kapiliwan. Tubod-tubod kang kay Mama mo, Di magpaparatubod-tubod kay Mama mo. Ano si Mama mo? Isang ina mo, isa tabang ina mo, i-text mo daw sa kusungaran kang ina mo. Ngaring maaraman ta kung totoo ang pigtataram ka. Si Mama mo, pumundo kan, anong pigchismis ka na. Tarami daw si Mama mo kung, anong aran ni Mama mo, i-text mo daw tabi sa kuya, ha? Sige, sandali. 11 o'clock na.
halat-halaton ta mga tugang so bulletin tabi kang pag-asa para makwanta matapos tayo sa tuyang broadcast tabi na kumpleto ang sa tuyang detalye. Pero to summarize mga tugang the story, ang kwantabi ang sa tuya na ano niyo ang sa tuya tabi na si Ramil bigabantayan ta auto na po arayo na nasa parti na kan Camarines Sur. Okay. Kadakol pa kan. Sabi ni Alvin Leonaresas, Bea, good evening po, happy fiesta sa mga taga-barangay Banyadero, Daraga, Albay. Sabi kan texter, cute man. Saan cute eh? Anong cute okay. Okay. Comment digdi sa social media ta. Cute man nga yan. Saan cute po? Napigataram mo. Good evening po from here in Barangay Hacienda San Miguel, Tabaco. Joe Said, future San Disgrasya, kunday mag-ingat. Yeah, tama ka po. Good evening po, Sir Henry. Nahiling ta ka po digdi sa Tabaco. Ay, bako tabi ako itong nahiling mo. Magano man ako dyan? Tabi. Bako pa ko ito, yo. Dahil man pa ako nagdadyan sa tabako. Kung di akong importanteng lakaw. Iyo po. Happy fiesta sa mga taga si Alwin Bea. Happy fiesta po. Sa mga taga Banyadero, Banyadero, Daraga, Albay. Yan. Junel, Barakiel. Hi daw sa mga taga Hindi, Bakakay, Makusog na Paros-Paros, and may daraulan po. Yan. Josaid, salamat. Wara man pong mga comics nga na, Google na lang. Yung man nga tadi. Wara man comics na pala ngun yan. Teresita Binos from Malilipot. Salamat sa Diyos. Dahil na po sa Bagyo. God bless us all. Joey Fernandez from Villa, Karangahan, Naga City. Uy, salamat po. Maray nabanggi po dyan sa mga taga Karangahan sa Naga. Ramil Forterio, digdi sa Muya sa Sursogon, day ko na pinaagi Subagyo, anion na akos si Ramil na taga San Vicente, Castilla, Sursogon. Maramog, sabi ni John Bru, ika po, sir, sunahiling ko talaga, nagkaon ka digdi sa ako nagkaon na. Sige daw, detalyahan daw tabi ko, matubod ako sa imo kung ako sunahiling mo. Sige daw, detalyahan daw tabi kay mari ang chat mo, ang comment mo, ang chat mo tabi, detalyahan daw kung anong klase yung pagkaon ko dyan tabi sa restaurant din daw. Sige daw. Kumbaga, sige daw, detalyahan daw. Kung talagang kung mo, doang business niya daw kung nailing na. Ewan tabi ako nagyan dyan sa kunindo ta. Medyo mahal-mahal dyan. sige daw. Detalyahan daw tabi. Good afternoon po dyan sa may anniversary po ang Lord of Pardon, Saints Joaquim and Ann Parish, Malinao. 6 a.m. procession, 7 p.m. po ang Mass, November 29, 2025. Gladys Apuli, Baray na Banggi po. Pakigreet po sa Happy Fiesta sa taga-barangay Bangkilingan, Tabaco City. Marina Banggi po from Malilipot, nag-antabay kami. Cute palan ang mata mo pagday kang eyeglass, Henry M. Okay. Salamat po. Good evening po. Thanks. Malayo na si Ramil. Yan. Good evening po. Paano ka ba naging... Good evening, sabi ni John. Good evening po. Paano ba maging gwapo? Arog mo po. Ay, di mo pa ako gwapo. Diyan ka na sa sala. Bako, dahil bako pag-arogon, tama ko man pa akong pugi. Bako kitang gwapo. Kwansa na. Napudkaan. Magkapitabi Henry from 7 p.m. sa United Arab Emirates time. Wow, 7 p.m. ha?
Oras tabi dyan sa United Arab Emirates. Sabi ni Joe Saed. Sige, Migo. Ingat tabi dyan sa UAE. Sa mga taga EMS Barrio po, good afternoon tabi sa imo. Good evening po from Jeddah, Saudi Arabia. Good evening po sir from Uwas Albay, Lilibet Propogo. Cute man ang hambog nindo subago tabi, mala ta pasel ka sa buhay. Cute. Ayun pala so cute na pigasabi kayo ni. Nasabutan ko na. Good evening po. Ilingon po na pipiroton ka na talaga sa mata mo nakikita. Okay. Iyo talaga. Di pa kung... Basta. Yun napagal kita. Gunya aldaw. Gari napagal ako gunya aldaw Kaya... Anyway, lat-laton to lang so bagong bulletin tabi kan Pag-asa. Good evening po, hindi bakakay makusog ang paros par. Okay na to. Okay na? Sige. From Oman, magturog ka na Sir Henry, dainaan malawos na bagyo ta, maraot na panahon. Okay, sige. Okay. Sige po, salamat. From Bagumbayan Daraga, si Emelina Lodana, Matana. Alright, sige po. Good evening po sa inyo. Sabi ka, ika po, ano ini? Pasalamat kita digdi sa Bicol, taday kita maray rin na padukan bagyo. Pero ipangadyi ta po ang mga kababayan ta sa Visayas, tasinda sa inuran, kinabinaha, alangkawon ang mga baha, puro nagpa-rescue. Naramdaman ko sa pangyari sadto sa bagyong Christine, binaha ang buong Bicol region, maski tropical depression and tropical storm na si Nika. Just in, congratulations po to Emma Tiglao for winning the Miss Grand International 2025, our country's first ever back-to-back crown. Wow, iyo man ang gada. Nailing ko sa post mi ini sa DCGB News Online. Salamaton pong maray. Good evening, sir. Ika po talaga ito. Pigparahiling ko ika sa Facebook habang nagkakaon. Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Masyado ka muna. Okay na. O sige, po lang talaw ang Pag-asa. Baka tabi igwa na ki forecast ta. Tapuson talang inita. Ma-sign off na kita. Yan, sige daw. Sa Lunes abangan nindo ha. Tabi kami ka Earth Forum tabi sa Lunes. Opening day 10 a.m. sa Ayala Malls. Okay? Sige daw, baka igwa na lamang Hello? Hello, amigo? Yes po. Dan? Yes po. May forecast na kita tabing bago? Itong latest na bulletin? Iguana po. Iguana? O sige daw tabi, amigo. Under ka na tabi, go ahead sa tuyang latest na bulletin kay Ramil. Go ahead. Sa ngunyan po ay ang binabantayan po natin na bagyo na si Bagyong Ramil ay ito po ay namataan digdi po sa vicinity kang Calabanga, Camarines Sur. Ito po ay may taglay ng lakas ng hangin na umaabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna na may pagbugso na umaabot ng 110 kilometers per hour. Ito po ay gumagalaw northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour na may radius na 400 kilometers. Ayan po tayo nakataas na signal number 2 dito sa probinsya ng Camarines Norte at Catanduan. Dan? Northern. Yes po. Pero nagwawara ang signal mo tabi Sige, medyo nagputol-putol. Okay. Sige po, pakiulit. Go ahead. Yes po, sa ngunyan po ikaw po kitang nakataas na signal number 2 dito po sa probinsya ng Camarines Norte at Catanduanes. Signal number 2 dito sa northern and eastern portion ng Camarines Sur, lalong-lalo na po dito sa municipality ng Tinambak, si Roma, Goa, San Jose, Lagunoy, Garchitorena, Karamuan, Presentacion, Sangay at Ticaon. Gayon din po signal number 2 dito sa eastern portion ng Albay, Sarapurapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Manito, Tiwi at Malinaw. Gayon din po signal number 2 dito sa northeastern portion ng Sorsogon, dito sa Prieto Diaz at Sorsogon City. Meron din tayo nakataas na signal number 1 sa natitirang bahagi ng Camarines Sur, natitirang bahagi ng Albay, natitirang bahagi ng Sorsogon,
gayon din po sa Borias Island at Icao Island. Ito pong si Bagyong Ramil ay ina-expect natin na gagalaw northwestward sa landmass ng Bicol region ngayong gabi bago po mag-emerge siya sa water ng Polillo Islands tomorrow early morning. After nito, ito po ay lalapit dito sa Polillo Island at mag-final landfall dito sa vicinity ng Aurora tomorrow morning or early afternoon. At ini-expect natin na ito ay mag-i-exit ng PAR by Monday morning. Sa ngayon po, meron po tayo nakataas pa rin na yellow heavy rainfall warning dito sa Sorsogon, gayon din po dito sa Catanduanes. At yan lang latest galing dito sa Pag-asa Southern Luzon, Consident Infante Marina. Thank you po. Apo, Dan, tama sunod ang ugo. May typhoon signal pa kita sa Albay? Dan? Tama po. Pakiulit po. Dahil nakitang typhoon signal sa Albay? Hello? Dan? Hello. Medyo napuputol ta. Medyo nawawara po ang signal mo. Hello. Anong typhoon signal ta po sa Albay? Signal number 2 po dito sa eastern portion ng Albay. So dati. Naporapo, Bakakay, Tabaco City, Opo. Malilipot, Santo Domingo, Manito, Tiwi at Malinaw. Okay. Pero ang pagkasabot ko, si Ramil, yaw na po sa may Camarines Sur area, panluwas na sa Camarines Sur. Yes po, sangon yan po nasa Calabanga, Camarines Sur. Calabanga. So pwede tang sabihon na lampas na sa Sorsogon, Catanduanes and Albay tabi? Yes po, ano na po siya duman sa paagi na po siya sa Camarines Norte. At ina-expect natin na dadaan po siya sa may Polillo Island at mag-final landfall dito sa vicinity ng Aurora. Ayun, okay. So, pwede na kita magpahingalo? Yes. Pero pwede na di ba? Uy, alat ko na pala nan, hay na suuran, sorry mas marinda deng oran, pero nata, gari, de kita na experience sa makusog na oran sa Albay? Medyo po kalat-kalat po yung mga pag-uran actually itong Bagyong Ramil. Mahiling na po sa mga satellite at pati yung po yung radar image natin ay mostly concentrated yung mga pag-ulan dito sa western portion ng ating bansa. Mahiling na po dito sa may western portion ng Visayas. Ganyan din po yung sa aming Maropa area na western portion. At nag-start naman po na magdara ng mga pag-ulan dito sa may parting NCR. Iyo po. Since paduma naman po yung yung Bagyong Ramil. Yeah. Pero sa Catanduanes, nagbaha sa ibang parte kang Catanduanes, sa munisipyo kang Viga, buda sa ibang lugar, Kasubanggi. Yes po. Kaso hapon po actually kasubagong hapon igwakitang na-report na mga pagbaha, lalong-lalo na po dito sa Catanduanes. Sa northern portion, na igwaman po naman sa Viga. At igwaman po dito sa may eastern portion ng Catanduanes, igwaman ng mga pagbaha. Ganun man po sa province ng Masbate, igwaman kitang mga na-record na mga pagbaha. Lalo po sa southern portion ng Masbate province. So medyo masurusuro kita sa Albay. Ano tabi, Dan? Apo, kadikit lang po ng mga pauran na-experience yan. Okay. O di, sige. Salamaton ta kami good. Ma-sign off naman kami ta. Okay naman na pwede na magpuro katurong tabi din, Bata Domingo sa aga. Makalamaw-lamaw lamang. Ika, anong oras ang duty mo dyan? Hanggang alas 6 pa po ako, sir. Talaga. So, barkada ko dyan. Nag-off na, Nagpapakyut pa, sir. Wala ka. Iwalon ka kaya. Nagapakyut pa. Okay. Sige, amigo. Salamaton tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Sige po. Salamatan man po. Alright. Thank you. Mga tugang Dan Triunfante po sa Kamugtakan Kampat. Salbatan ng Dan ini. Bahala ka. Iwalon ka ni Alexis dyan. Nagapakyut pa. Pagpakyut baga. Mapagal man na day. Yeah. Okay po. O di sige. Seryoso po, Henry M. Magprograma ka mo ni Diyosa. At tawag niya ako pagpaprogramahon sa FM. May problema kita pag
Mapagalo naman kakataram sa... Okay na? O di sige. O salamat po. Tabi, ma-sign off na kami gayon. Ma-sign off na kami ta. Anyway, okay naman. Pero thank you po for your, for your time. Tabi, so oras nindo na pinagtiyaga sa Samuya na magantabay ngunyan tabing banggi, mga tugang, ayun si Pading Mar. Si Pading Mar, iba man ang dating ni Pading Mar, oh. Cellphone ka ba? Bakit? Kasi, pag nawala ka, natataranta ako. Baka kinuha ka na ng iba. Iba man pa diyan sa imong mga pakuan. Adi, iba man ang mga banat ni Pading Mar. So, sumabay ba, kaurunan mo, miss, pili kang kausapin. Ay, dede, yung may syuta ka, kaurunan mo, kaya, cellphone ka ba? Bakit? Kasi, pag nawawala ka, natataranta ako. Bakit? Baka kinuha ka na ng iba? Ay, kumusta ka mo tabi? Anong nakita? Kamu tabi na mga nakaantabay. Ngayon bapaaram na kita ta. Kuha na? Bata sa agad Domingo. Ade, di ba? Para po sa Indoga Boss. Summer's ended and without The trace, time goes by while you remain. Funny how I thought I walked on through with my heart in one. why do I still cry for you? Dying to get close to you. Oh baby, why do I still Mapaaram na tabi ako, tamahirak makaraturog na kita. Makaraturog na po kita. of you? Salamat. How Dahil ka ngayon magpaaram dahil ka baya ngayon magpaaram, nag-ururum pa kita sa radyo. Ba na? Banggi na po. return all the time. I believe I could just let you go, like the fool I am, baby. Why do I still cry for you? Dying to get close to you. Oh baby, why do I still fear to face the ghost of you. I've been trying to release you, to get my feet back on the ground. Sabi niya sa Bagyo Harayo na baka bumalik ang kurukan tamong niya. Need my hope to hold on to, even if I know I should back away. It's just a part of me that I can't erase. Hey, baby, why do I still cry for you? Dying to get close to you. Mga tugang, salamat kan sa nang pagantabay. Sabi kan texter ta, makainlabon ngayon music mo. Practice man sana po yan. Practice man lang. Mga tugang, salamat. Tabi sa sendong padagong suporta sa estasyon na ini. Kami po nagpasalamat sa endo ta pinbi kamong yaon. Habang kami po nagtatrabaho digdi, asin magmaw kaming nakikipag, sabi nga nakikipag, olay po sa endo na mga nasa online platforms, mga nasa radyo. With my heart Dapat tabi na mga platforms, mga tugang kan DCGB. Salamaton tabing maray sa Endo Gabos, ha? Sana po kami Gabos nakahatod sa inyo nin impormasyon mo niyang pong pagka
Kabanggi. Sa pangaran po mga tugang kan samuyang bilog na tropa, kasabay po si News Manager Mar de la Cruz. Pio Fernandez po kasubagon sa tuya na kasabay. Siring man po sa pangaran ni Ma'am Brenda Locsin ang samuya pong presidente. Ang satuya tabi mga tugang na mga ano yan, ang satuya tabi na mga pagiribaligid sa technical department sa pagi ni Chief Ramiro Tanay, kasabay po si Jerome Martinez Jun na yon nyaon mo yan dibuda si San Jute sa FM mo yan tabi Chief Ramiro. Si Romar Miliena, si Romar Miliena po nyaon dyan sa OK FM, tapos nandyan si Don Emilio Nariano naka on board. Kasabay niya to sa newsroom, sinda News Director Mar de la Cruz, kasabay po si Jenny Baliaran, boda si Shara May Leron, na ang mata medyo naghibog ng aibag. Si Jenny, or si Nicole Ann Gloriani, boda tabi si Karen Ala at saka si Angel Musdasa. Sa Maribela, kasabay tabot niya to dyan si bipirot na talaga ako Sa Maribela po kasabay niya to dyan si ganini, si Boy Mata. Basta mapatod ba o kay Boy ngunyan. Tapos mga tugang, salamat tabi sa tuyang news team, si Panginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, si Jomar Bien Alarmario. Okay na tayo. Mga tugang, salamat kung sa nang pangantabay. Inipan sa inyong amigo sa radyo, si Henry M. Thank you, good night. I love you all. Mabuhay.